Hello mga kakusina, eto gawa po ulit tayo ng bagong recipe. Ito yung churros. Una,
This po ang ating kamay or gumamit po kayo ng gloves. Kami lang naman ang kakain saka malinis naman ang aking kamay. Pero pag ibebenta nyo, dapat gumamit po kayo ng gloves para sure po na malinis. At ito na po ang ating finished product. Yung iba, ginawan ko ng ibang shape kasi yung anak ko gusto niya ng may arte-arte. Tapos kung gusto niyo naman ng ganyan may chocolate, mag-melt lang po kayo ng chocolate na paborito ninyo at pwede niyo nang i-dip doon. Okay, try nyo rin po tong recipe na to at huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-like at i-click yung notification bell para lagi po kayong updated. Salamat!